Ayan, and welcome back to my channel. At ngayong araw po mga kaibigan, isa i-update ko lang kayo sa aking mga seedling dito sa loob ng bahay. More than 1 month na po yung ating mga seedling dito sa loob ng bahay. So atin silang sisilipin. So para ma-update po kayo kung ano na nga ba yung sitwasyon ng ating mga seedling at saka ng ating mga transplant. So hindi ko pa yan siya ilalabas kasi kailangan ko pang magantay ng almost around 2 months kasi mamamatay pa sila sa labas dahil winter patapos pa lang yung winter at papasok pa lang yung spring. So dahil sa kadahilan ng ganyan po is dito po talaga yan sila sa loob ng bahay mananatili hanggat sa mag-planting season. Na yung planting season po namin is June. Pero nag-seg po tayo ng help sa ating meron pa akong ginamit na growing lights. So bali anim po yung ginamit kong growing lights kasi hindi kinaya ng mga bintana natin. So nagbili ako ng aking growing lights para matulungan natin sila sa pag tubo na maganda. Kasi kapag hindi ko siya nilagyan ng growing lights, sa tagal ng panahon na mananatili siya dito sa loob ng bahay, yung ating mga gulay or yung ating mga seedling is magiging payat na matangkad, yung parang naubusan ng dugo, yung parang hinika, ganon. So, kailangan ko talaga mag-seek ng help. Bumili ako ng growing lights. So, ipapakita ko po sa inyo yung aking mga updates sa aking mga seedling, mga kaibigan. At kung bago ka nga pala sa aking channel, ako nga po pala si Lai, ang babaeng mahilig magtanim ng gulay na may kilay. Ayan, so, kung makikita ninyo is nandyan mo yung ating napaka magandang money tree na aking pinutol. Kung hindi ka pa napanood ng aking video ng aking mga indoor plant update, ayan, meron po akong video yan na pinutol ko po yung aking money tree at the same time ipinakita ko rin po yung kanilang mga pinagputulan is nilagay ko rin po sa ibang mga paso. At ikot ko lang kayo ng konti para maganahan naman yung inyong mata na manood ng aking video dahil meron po akong maraming pananim sa loob ng bahay. At ayan po, nandito po sa likod natin is yung kapamilya ng philodendron. Yan, kapamilya po yan siya, pero kapuso po tayo mga kaibigan. Lagi po tayong kapuso. So, maligayang araw po sa inyong lahat at andito na nga, ipapakita ko na nga sa inyo yung aking mga gulay na napakataba. At saka ano po tayo ngayon, naglagay po tayo ng pataba na chicken manure sa ating mga seedling kasi kailangan din po nila yon. Bukod po sa ginagamit kong fish fermented fertilizer, gumamit din po ako ng chicken manure para magkaroon talaga sila ng magandang nutrients para hindi po sila pat-pat or hindi sila payat. Saan natin dito, ayan, kung makikita niyo yan, may video ako niyan na nung kakalipat ko lang siya at pagkalipas po ng isang buwan, ayan, kung makikita ninyo, napakaganda na ng kanyang mga tubo at saka, andito pa yung mga kasama niyan na nilagay natin sa ating karton at okay pa naman yung kondisyon ng ating karton, hindi pa yan siya sira. Kasi nilagyan ko siya ng plastic, so hindi pa siya nalanta. Ayan. So, hindi ito naman kasama niya. Mga iba't ibang mga uri ng mga kalabasa na ngayon ay napakataba na. Ayan. So, nilagyan ko po yan sila ng chicken manure. Kung makikita ninyo, nandito po yung ating atsal. Ayan. Napakaganda ng ano nila o, ng kanilang tubo. Kasi ang strong ng mga puno nila, tapos hindi talaga sila tumatangkad na patpat. Usually kasi kapag nagsisidling po tayo sa indoor, ano, ayan, alam po ng mga tao yan na, alam po yan ng kung sino ka man nanonood na nagsisidling indoor, alam mo yung consequences ng pagtatanim sa loob ng bahay kapag hindi po kayo gumamit ng growing lights or wala kayong enough na sunlight. Ayan, magiging patpat po. Pero dahil po sa, nandito po tayo ngayon sa, ayan, sa gilid lang ng bintana with matching patulong ng ating growing lights, ay maganda po yung tubo ng ating mga seedling na napakataba. At nandito naman tayo, ayan, kung makikita ninyo yan, ayan, naglagay ako ng chicken manure dyan, madami yan. At andito yung ating siling panigang. At saka yung aking tinurong sikreto, kailangan nyo po silang i-timing. Yung kunin nyo yung mga dikit-dikit, bawasan nyo kung hindi nyo naman kailangan, kung hindi naman siya
kung hindi nyo naman siya itatanim, katulad nito, yung sinabi ko sa aking nakaraang video, tanggalin nyo, magtanggal po kayo. Huwag po kayong manghinayang na magtanggal. Itira nyo po yung magaganda ang mga tubo. Ayan po yung aking sikreto. Tsaka yung ating kamatis dyan, ayan, kung makikita ninyo, strong din yung kanyang pagtubo. At tsaka excited na ako kasi, alam ko, kapag planting season na is, lalaki na po ito, is either magkaroon na ito ng bulaklak bago ko siya ilipat. But anyway, okay lang yan. Tsaka meron tayo dyan, ayan. Tsaka nandito naman yung ating talong. Ayan, meron tayong talong dyan. Ayan, maganda din yung tubo niya. At yung ating malunggay, ayan, pwede nilin siya panghalo sa tinola. Kaunti. Yung ating marigold, kung makikita din ninyo, o, diba, napaka-strong niya. Ang lalaki na ng mga ano niya. Ayan, o, dahon niya. Ang dami niyang dahon. Tapos nandito yung ating mga, ayan, o, diba, ang yaman niya. Yung ating mga basil, yung ating mga, ayan, iba't ibang uri ng ano yan. Mint. Ayan, meron tayong ano doon. Anis. Tsaka yun dito yung siling labuyo. O, ganda din ang tubo niya. Usually, yung siling labuyo is pangit po siya kapag ayun umpisan mo sa loob ng bahay. Kasi talagang magiging payat siya. Kasi yung sili kasi kailangan talaga niya ng kahit malang sinag ng araw. Pero dahil po meron po tayong growing lights, maganda. O, kung nakikita nyo din naman yan, yung ating spaghetti squash. Ayan, gumagapang na siya. Ayan, galit na gusto nang lumabas ng bahay. At saka medyo may pabulaklak na si Mayora. O, diba? Tsaka yung ating basil, ayan, hinarvest ko na din yung nasa ilalim niya. Inuuna kong harvestin yung sa ilalim para hindi siya abutin ng pagka dilaw na naani ko na siya. O, diba? Katulad niyan, ayan, diba? Ang dami niya nung nakaraan. Inani ko yung, inuna ko yung gilid. Tsaka matatapos ako sa gitna. Tsaka dito yung ating sibuyas na bumbay. So, kapag kailangan ko ng dahon, pumuputol ako dyan. Pwede po yan. Masarap din po siya para po siyang sibuyas dahon. Tsaka dito din iba nating kamatis. O, diba? Malalaki na siya unlike dun sa nakaraan kong video. At yung ating mga kalabasa, yung mga zucchini, mga pumpkin, ayan, marami yan dito, klase-klase yan. Mga kalabasa, opo, ayan, meron din yan dyan. Tsaka mga bulaklak dyan. Diba ang lalaki na niya, o? Oh? Yan yung ano talaga niya. Yung parang nakita ko yung kaibahan talaga na nilagyan ko siya ng growing lights kasi gumanda yung kanyang tubo at saka nagiging ano yun, nagiging strong yung kanyang mga puno. Yeah, nagiging strong yung mga puno niya dahil din yun sa ating growing lights. Saka nito iba nating mga kamatis. Saka aakyat muna tayo kasi kinulang tayo ng height, gagamit tayo ng upuan. Yeah, nandito pa yung iba kong mga pananim. Andun yung mga, you know, ang ganda din ng tubo no, no? Jalapeno yan doon na side. Tapos dito naman is parang atsyal na mahaba. Ayan, ang dami kong tinanim na atsyal kasi gagawa po tayo ng atsyal jelly. Ayan. Tapos yung kamatis natin, diba, tiniming ko na rin yan siya. Kung makikita niyo, ang dami niya mga spacing. Ayan, maganda po yung gawin ng ganyan. O, diba? Tinatanggal ko yung mga medyo, ayan, mga ganito. Kasi, hindi po ako nanghinayang na magtanggal kasi ang dami ko namang pinatubo. Ayan. Tsaka yan po ay mga butong libre lang po yan. Yan po yung mga buto ko nung nakaraang taon. So, hindi po ako gaano nabili ng mga buto. Kung kaya ko namang mag-provide na sarili kong buto, nagpo-provide po ako na sarili kong mga buto. Andito naman yung mga melon, o, diba? Ayan. Parang yung melon ko is mag-i-stay yun dito kasi mag-i-stay sila dito kasi maganda naman yung kanilang tubo. Ayan, o, melon. From Pinas. Tsaka andun yung mga talong din natin. Marami din tayong tinanim na talong. Mahahabang talong. Tsaka nito bulaklak din. Tsaka dyan melon din yan siya. Tsaka cantaloupe. At dito naman is yun, di ba? Ang yabong niya. Ang yabong ng ating mga dahon dito. Meron tayong mga repolyo. Ayan dyan, oh. Ang dami dyan. Cauliflower. Brussels sprout. Then, broccoli. Yan, iba-iba klase yan dyan. Tsaka andito yung ating mga kale. Meron tayong tatlong klase ng kale. So, yung kale, iriripat ko ito. Ililipat ko sa medyo malalaking lagayan. Tapos, yung kangkong natin, ayan o. Diba? Nagluto na ako niya noong nakaraan. Hinalo ko sa sinigang. At very masarap. Yes, very masarap siya. At dito naman na side, gagamit ako ulit ng aking upuan dahil hindi ko yan kaya. Diyan. Meron tayong special na repulyo, pula. Ay, hindi siya pula. Violet pala ito. Maganda ito. Yan po ang, binili ko po yung seed sa Amazon. At saka, sadly, hindi po lahat tumubo, ano. Yan, hindi po talaga lahat tutubo, lahat ng mga butong binili natin sa Amazon. Kaya, medyo hindi ko recommended na bumili ng mga buto sa online. Ayan. Kasi, ayan na, pangalawang taon ko na nagtanim ng mga buto na binili ko sa at yun nga
hindi po maganda ang germination ng mga buto. Ewan ko, kasi siguro baka gumamit sila ng mga old na mga seed para maibenta nila yung mga luma nila. Binenta nila yung luma at saka siguro yung luma na buto yung napunta sa akin. Pero advice ko po, hindi naman sa 100% na hindi siya tumutubo, pero parang manghihinayang ka sa presyo na babayaran mo kung bibili ka ng mga buto sa Amazon. Mas maganda talaga bumili ng mga buto sa mga farm na malapit sa inyo, yung mga trusted farm ninyo, farm na malapit sa inyo, or kung pwede, mag-keep na lang kayo ng mga buto pagkatapos ng season, then yun na lang itatanim mo on the next planting season. Yun po yung magiging advice ko lang. Kasi hindi talaga siya worth it. Kasi yung katulad ng alugbati na binili ko, ang mahal-mahal ng pagkabili ko sa isang pakete, tapos ilang buto lang din yun siya, tapos lahat ng buto hindi siya tumubo. At saka nag-try ako ng ampalaya. Hopefully na may tumubo kahit ilang ampalaya. But nag-try ako, hula pang lumalabas. Tsaka yung malunggay. Bumili ako ng 3 pakete ng malunggay. Tapos mga nasa 30 mahigit na malunggay. 3 lang yung tumubo. Then, nag-experiment pa ako nun para siya talaga tumubo. Nag-experiment pa talaga ako ng bonggang-bongga. O ba? Diba? Hindi katulad ng mga buto na pinreserve mo na lang sa'yo or yung binili mo sa mga trusted farm. Ano talaga siya? Sure talaga yung natutubo. Pero sa Amazon, hindi ko talaga siya maano. Hindi ko siya ma-advise na bumili ng mga buto. Tsaka bumili ako sa Amazon ng buto. Sayote. Ang dumating patola. O ba? Diba? Ang saklap, di ba? O, ganun po yung katotohanan kapag bumili po tayo ng mga buto. Tsaka take note, galing pa ng ibang bansa yon, hindi pa galing yon sa ano. O, galing pa China. Nag-order ako ng, nung nakaraan, nag-order ako ng upo na bilog, ang dumating pumpkin. O, di ba? So, pero ngayon na mga kaibigan, so, sana po ay maging aware po tayo sa ganung maliit na issues. At maraming salamat po sa panunood again at welcome. Maraming salamat po sa panunood. Again, medyo naano ako ngayon kasi matagal-tagal na ako hindi nakakapag-vlog. At maraming salamat sa panunood ng video ito. Sana po ay meron po kayong natutunan sa aking munting video. Ako nga po pala sila yung nagpapaalam. Ingat and God bless!